Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, mag-unboxing po tayo. May order ako guys sa Centerpoint dito sa Riyadh. In-order ko siya guys linggo ng gabi. Dineliver ka agad kinabukasan. Walang 24 hours guys. Na-deliver na siya. As in, ganun kabilis yung ng Centerpoint. Kaya, yun, samahan niyo ako. I-unboxing natin itong mga pinang-order ko. Ayan siya guys. Ayan natin guys. Sobrang bilis ang transaction nila. Wala talagang 24 hours. Nakarating na. Splash yung niya, yung brand ng pantalon. Splash din. Saka isang lid na t-shirt. Buksan na natin guys. Try natin. Maganda ba siya? Nag-sale kasi sila. Guys. Maganda siya. Copper original. Sale siya guys. Yung price niya before, yung price niya. Wala dito. Basta 70% yung niya, 70% yung sale niya. Naging 39 real naman siya. Ganda naman. Walang original price. Ano kaya yun? Basta 70% yung niya. Naging 39 real. 39 real naman siya. Link. Next is itong pants. Wow, nice. Ang ganda niya. Ayan siya guys. Splash. Splash yung niya, yung brand niya. Stretch. Ganda siya. Ito naman, yung price niya dati guys is 109 riyal at naging na lang siya, nag-sale siya, naging 38 riyal, only 38 riyal lang siya. Maganda yung tela guys. Ayan. Maganda talaga. As in maganda yung tela niya. Kita niyo guys, maganda ng tela. Saka yung yung haba niya, yung hindi naman gaano. Maganda siya. Gusto ko.
Tapos ang laki ng ano guys, laki ng na-save ko dito. Kasi 109, tapos naging 38 siya. Oh, see? Laki ng ano, laki ng na-save. Ganda siya. Malaki kasi yung sizes nila dito, kaya yung kinuha ko is 28. Mataba ako guys, pero kasya tong 28 sa akin. Flexible naman siya. Super flexible. Kulay blue. Maganda yung ano niya. Ito pa siya guys. Ito mas mahal to siya guys. Mas mahal to. Kasi yung original price niya, oh, ang laki. Laki siya. Malaki. Malaki. Wala kasi siyang ibang size. Yung pinakamaliit niya is number 16. Kaya, okay na din naman. Hindi siya ganun malaki talaga. Pero ang laki lang na-save ko dito guys. Na-save ko dito is 108 riyal. Kasi yung original price niya is 139. Nag-sale siya ng only 31 riyal. Meron pa rin yung so splash. Ayun lang, medyo malaki. Dapat number 14. Number 16 siya. Kasi yung pinakamaliit na size, number 16. Ayan. Itong sizes na to guys, is pang, para sa mga matataba. Tinry ko din kumuha ng number 16 kaso, yun, medyo malaki. Okay niya. Pero, okay naman siguro to. Hindi naman gaanong ano yung ang haba niya. Maganda din yung ano niya eh. Pero ang laki nang na-save talaga. 101 riyal. Kasi dating 139, nag-sale siya ng 31. Only 31 riyal. Yan. Pero guys, super bilis ng transaction nila. Ako, sobra. Kulang 24 hours talaga. Dumating na yung order ko. Ito, ang ganda yung pagkaano niya kasi tama lang. $28. Ayan. Dapat ang mabayaran ko nito lahat-lahat is nasa 300 riyal kung sa original price niya. Nasa 300 sana. Kasi itong mga pantalon is 100 plus siya. 109 at saka 139 plus yung itong t-shirt. Wala siyang original price. Saan ba yung original price? Pero 39 lang siya. As in 39 riyal. Ganda din naman yung tela. Saka yung parang ano lang siya guys. Parang house.
Sulit guys. Sulit yung 108 ano ko. 108 real lahat-lahat. Oh, napakasulit. Original pa naman siya. Saka bilis ang transaction. Ikagaya ng ibang mga online orders guys na tatagal ng mga 6 to 7 days. Ganyan. Hindi. Ito, kinabukasan, umaga pa lang, may message na ako eh. May message na ako ng ano, ng Centerpoint. Na-deliver na yung order ko. Pagkahapon, tumawag na sila. Galing. Galing niya. Ganda talaga yung ano nyo. Sobra. As in, gusto ko yung tela niya. Ganda ng pagka-blue. Yun guys. Tapos ano na siya. 39 real lang. Worth it. Worth it talaga. Pati itong t-shirt. Lay pa naman siya. Okay guys. Yan lang po yung mai-share ko. Thanks for watching guys. Order na kayo. Nag-promote pa talaga. Ito lang guys. Thank you sa panonood. Maraming salamat sa lahat ng mga friends kong sumuporta sa channel ko. Thank you guys. And sa mga family ko, thank you so much. Bye bye guys. Keep safe po tayo palagi. God bless everyone. Bye.